Kahapon pong ito, ang ating topic ay help from God through keeping His law. Ang tulong mula sa Diyos sa pamagitan ng pagsunod sa Kanyang mga utos. So, basahin po natin ang aklat ng Exodus chapter 15 verse 25. And dahil ito humingi ng tulong si Moses kay Yahweh, itinuro naman sa kanya ang isang putol na kahoy, kinuha ito ni Moses at inihagi sa tubig, nawala ang pait niyon. Doon sinubok ni Yahweh at binigyan ng tuntunin. Ang sabi niya, kung ako ay buong puso ninyo susundin, kung gagawin ninyo ang matuwid at susundin ang aking utusan at mga tuntunin, hindi ko pararanas sa inyo ang alinman sa mga sakit na ipadadala ko sa Ehipto. Akong si Yahweh ang inyo. Mag-aaral po tayo, tignan po natin ano po yung tulong na mula sa Diyos sa magitan ng pagsunod sa kanyang mga utos. At sabi po rito sa number 1, pray fervently in times of trials. Ang gusto po ng Panginoon sa oras pong ito, sa kabila po ng crisis na ating kinakaharap ng Panginoon, kagaya ni Moses, manalangin po tayo ng marugdog na panalangin sa kabila ng mga pagsubok na ating dinaranas. At sabi po sa verse 25, dahil dito, humingi ng tulong si Moses kay Yahweh, itinuro naman sa kanya ang isang putol na kahoy, kinuha ni Moses ito at inihagi sa tubig na wala ang pait nito. So, kagaya po ni Moises, hiningi niya tulong sa Panginoon. Nanalangin po siya. Ibig sabihin, kailangan po tayong manalangin. Kung ikaw man ngayon, wala sa buhay mo ang Diyos, manalangin ka. Kung alam mo, hindi mo madama ang presensya ng Diyos, manalangin ka. Iwaksin mo yung masama. Kung bakit, kaya iba, hindi nila nararanasan salitaan ng Diyos, yung pagkilos ng Panginoon, because wala yung totoong pananalangin sa Diyos at pagpapasakop sa Diyos. Bakit yung iba naman puspos na puspos umiiyak na dumudulog sa Panginoon because andun po yung pagpapakumbaba sa harapan ng Diyos. Kaya nga po tayo, sabi natin, hindi po natin hawak ang kaligtasan natin. Hindi hawak ni pastor, hindi hawak ng magulang. Kundi kayo mismo ang gagawa. Manalangin. Kaya nga po ngayon, yung coronavirus, espiritu po yan. Kung kayo po ay nagmamatigas, hindi po tayo marunong sumunod, hindi tayo marunong manalangin, delikado po kayo at tamaan ng coronavirus. So, tayo ng time ng pananalangin habang tayo po ay naka-quarantine. Pinakwarantin po ng Diyos yung ating espiritu sa pamagitan ng pananalangin. Hindi lamang yung ating physical, yung kalusugan at pinakwarantin, kundi lahat at mabubuo. Nakikita po natin yung problema ng pamilya. Maayos yung pamilya. Manalangin po tayo. Humingi tayo ng tulong. Sabi nga po rito, dahil dito humingi ng tulong si Moises kay Yahweh. Laging sa Diyos ka humingi ng tulong. Kaya nga po, tayo po, hindi makakilos ang banal na espiritu sa ating buhay. Humingi ka ng tulong sa Diyos. So, ibig sabihin po rito sa ating pinag-aaralan, sa letter A, dito sa number 1, prayer fervently in times of trials. Letter A, sabi po rito, piece of wood. Ang tinuro naman sa kanya ang isang putol ng kahoy. Ibig sabihin po ng piece of wood, ang mensahe ng Panginoon sa akin kanina, it means it is your faith to the Lord God shown to your heart. Ito po yung kaputol na kahoy, ito po yung pananampalataya mo na nakita ng Diyos. Na kasangkapan para po makakilos siya, makagawa ng himala. So titignan po natin, let there be true to the water. Yung piece of wood na itapon, tinapon niya sa batis. Makakagawa po ng himala. Sabi po rin, to the water, it means faith, believing that will happen what you believe. Mangyayari kung ano yung pinapanampalatayanan mo. And letter C, water became fit to drink. It means your faith it means your faith to God is the key to change your life because God is working for you. So, titingnan po natin yung maliit na pananampalataya mo, nakita ng Diyos, yung totoong pananampalataya mo sa Diyos. Ito ay makakagawa
ng himala at kikilos ang Diyos, yung dating masama mapait ay patatamisin niya. Dahil ang Diyos ay gumagawa sa ating mga buhay. Kaya nga po ngayon, itong coronavirus na ito, wala po yung panlaban dahil sa ating pananampalataya, hindi po tayo tatamaan ng coronavirus. Because God is working. Dahil sa iyong pananampalataya, nakobera ka na ng banal ng dugo ng Diyos. Ang sabi po wala sa number 2, obey completely His law or commandment. Sundin mo raw po ng buong buo ang kanyang mga utos. So sabi po rin sa verse 66, doon sinubok sila ni Yahweh at binigyan ng tuntunin. Ang sabi niya, kung ako ay buong puso ninyong susundin, kung gagawin ninyo ang matuwid at susundin ang aking kautosan at mga tuntunin, hindi ko ipararanas sa inyo ang alinman sa sakit na ipinadala ko sa Egypto. Dito po, itong coronavirus po, pinadala ng Diyos para po tayo ay magbago. Para po yung ang mga mananampalataya lalong mag-umigting sa pananampalataya. Pero sabi ng Panginoon, kung buong puso mo ninyong susundin. Buong puso, kailangan buong puso. Eh, kagaya nga po sa mga anak, buong puso sumunod ka sa magulang mo. Pero kung hindi mo buong puso, nagagawin yon, hindi ka rin makakasunod sa Diyos. Buong puso inyong susundin kung gagawin ang matuwid. Kailangan po yung matuwid lang po ang gawin natin. Huwag na kalimutan po natin yung mga likong-likong pamumuhay, yung mga kasalanan. Ano po? Kalimutan natin yung katigasan ng ulo natin dahil yan po ang papatay sa atin. Yan po ang pakiusap ng Diyos. Tapos, ang sabi po rito, at susundin ang aking kautusan at tuntunin, hindi ko ipararanas sa inyo ang masakit na pinadala ko sa Egypto. Egypto means po daigdig. Ano po? Hindi po mararanasan yung mga sakit na yan. Kaya nga po kahit anong dami ng mask, mga face mask, alcohol, kung wala pong Jesus Christ sa puso mo, tatamaan ka pa rin ng salot. Pero kung ang banal na dugo ni Jesus ay nasa iyo, si Jesus ang namumuhay sa iyo, at sinusunod mo ang kanyang salita, ikaw ay hindi makakaranas ng mga salot na pinadala ng Diyos. So, kaya nga po, may plano ang Diyos, may magandang plano po ang Diyos. Ang kailangan lang po natin, you need to obey completely His law. Matindi po yung utos ng Panginoon. Sundin po natin ang kanyang mga utos. Ngayon po, magsigasig po tayo. Magsumigasig po tayo, magsikap na lalong mapalapit sa Diyos. Huwag po natin hayaan tayo mapalayo. Kung ang kaaway nilalayo ka, iwaksi mo. Para po ikaw ay mapalapit sa Diyos. Kailangan sundin mo ng totoo yung mga utos. Number 3. Ito po, tayo magtatapos sa number 3. Keep yourselves holy. Sabi po sa Leviticus chapter 20 verse 7 and 8. Kailangan po natin tayo manatiling mamuhay ng banal. Sabi po rito sa Leviticus chapter 20 verse 7 and 8. Ilaan ninyo sa akin ang inyong sarili at magpakabanal kayo sapagkat akong si Yahweh, ang inyong Diyos. Ingatan ninyo at sundin ang aking mga tuntunin. Ako si Yahweh, inilalaan ko para po kayo para sa akin. Ibig sabihin tayo po ay nilalaan ng Diyos para sa Kanya. Magpakabanal tayo. Sikapin po natin mamuhay na may kabanalan. Kaya nga po, huwag na po tayo makiayon sa takbo ng sanglibutan. Kung tayo po ngayon umuhay sa kasalanan, magsisi na po tayo. Sikapin mo po, sabi po rito, ilaan ninyo sa akin ang inyong sarili. Sa Diyos mo ilaan ang inyong sarili. Kaya nga po, dapat nandito ka lagi sa harapan sa gawain sa Panginoon. Tatakot ka lamang sa harapan pag ikaw may tinatago ng iba. Kaya kailangan lalo kang lumapit sa Panginoon. Lalo kang lumapit ng lumapit. Ilaan mo ang Diyos. Ilaan mo sa Diyos ang buhay mo.
magpakabanal ka. And sabi ko rito, at magpakabanal kayo sapagkat akong si Yahweh ang inyong Diyos. So, ano ba ang Diyos? Banal. Dapat ka pong magpakabanal. Ito po ang gagawin natin, magpakabanal tayo. And then tayo po ay maliligtas. So, sabi po na, parito, ingatan ninyo at sundin ang mga tintun. Itago po natin sa ating puso, ingatan natin puso yung mga salita ng Diyos. Ito po ay ating sundin. Inilalaan ko kayo para sa akin. Ito po ang sabi ng Diyos. Tayo po ay para sa Diyos. Tayo po ay pinreserve ng Diyos para sa Kanya. Kaya, sabi nga po sa aklat ng Isaiah, chapter 54, verse 17, no weapon formed against us shall prosper. Wala pong anumang sandata ng kaaway ang makakagalaw, makakapagtagumpay lamang sa akin. Sabi po ng unang Juan chapter 4, verse 4, greater is He that is in me than in this world. So, ang Diyos po mapagtagumpayan na po ng sanlibutan. Dakila po ang Diyos natin kaysa ang sanlibutan. So, kaya nga po, ngayon po sa panahon ng crisis, lalo po tayo lumapit sa Diyos. Sundin maigi ang kanyang mga utos. Manalangin ng marugdog. Sundin natin ang kanyang mga utos sa kabila ng mga pagsubok ay lagi po tayong magpakumbaba sa kanyang harapan. At ang ating sarili ay mamuhay